Pagmasdan natin, puno ng alikabok, lahat sisundin sunuran, takot na tao mahulog. Isang kawan na puti, pare-pareho ang itsura, walang sariling isip, nunod sa kita ng kultura. Pero teka, mas namuwang nasa unahin, sa ngiting ng babae, makisabay sa karamihan. Hindi siya naliligaw sa may sariling pananaw, sa gitna ng kaputihan siya ang tanging lumitaw. Ako ang flagship, ang tupang itim, sa mundong maputi. Ako ang liwanag sa dilim, hindi ako sunod-sunuran. Hindi ako robot, may sarili akong landas. Hindi ako nagpapalot ng tapos. Kakaiba ang kulay, kakaiba ang tindig, ang tigaan mo. Tibay ng aking tinig. Aking nalila ako, dito sabi nila ako'y mali dahil hindi ko pinuhang landas na madali. Mas gusto kong humarap sa inyo lahat kaysa sumunod sa likod. Yun ang tila ba isa pat ang pagiging kakaiba. Hindi yan ang sumpa, yan ang tanging paraan para ikaw ay mamulat. Kahit pa matabaho kang matatakot kung ikay ay nag-iisa. Dahil leon hindi sumasama sa kawan na tulo na nagpipinidig ka. Bako kultura pang katotohanan, nagaliw na lasa lagot na nakakalap. Nasa harap mo bang lakas, nasa lubog mo bang apoy. Hayaan mo silang magtakbuhan, ikaw'y magpatuloy. Ako ang black sheep, ang upang itim sa mundo.